Pinababalik na ng Makati Regional Trial Court si Janet Napoles sa Fort Santo Domingo. Ibinasura ni Judge Elmo Alameda ang hiling ni Napoles na siya'y manatili muna sa ospital ng Makati habang nagpapagaling daw sa kanyang operasyon. Nagpapatrol, Doris Bigonia. Hindi kumbinsido si Judge Elmo Alameda sa mga inilatag na dahilan ng abogado ni Napoles na kailangan pang palawigin ang pananatili niya sa ospital. Kaya inutusan agad ni Judge ang PNP, ayusin na ang pagbabalik kay Napoles sa Fort Santo Domingo bago o sa mismong Biyernes, May 23. Saktong isang buwan yun matapos ang kanyang operasyon. May discharge order na ang kanyang mga personal na doktor at maging medical director ng OSMAC. Ipinatawag din ng korte ang doktor na nangangasiwa sa medical facility sa Fort Santo Domingo. Ayon kay Chief Inspector Priscilla Bermudez, hindi man ganun kaganda ang facilities doon. Malinis at ligtas naman ang detention cell ni Napoles. May kuryente, may tubig, kulang nga lang sa ventilasyon. Payo ni Judge, kayang-kaya ni Napoles na magdala doon ng mga electric fan. Anya, handa silang tanggapin muli si Napoles. Pero umapila naman ang abogado ni Napoles. The people are clamoring for the truth about the 100 plus congressmen and senators. Just imagine how can we finish that if she will be detained in Port Santo Domingo. Mas maraming mambabatas pa naman ang isasabit umano sa nasabing affidavit. Pero sagot ni Judge, wala siyang paki o kinalaman sa anumang affidavit na ginagawa ni Napoles. Kaya ibinasura niya ang extended hospital stay. Wala ng MR. The order is final and executory. Ang directive po nasa PNP Region 4A to bring her back to Fort Santo Domingo. Pag hindi nagawa ng PNP, well, subject sila for contempt. Handa namang sumunod ang mga doktor ni Napoles sa order ni Judge, pero igigiit nila na dapat si Napoles mismo ang pumunta sa kanila sa St. Luke's Global City para sa kanyang check-up. Kung mayroon mang mga bayarin pa si Napoles dito sa OSMAC, ayon sa korte, pwede namang siyang magbigay ng promissory note. Ang malinaw, biyahing Fort Santo Domingo na siya, anumang araw mula ngayon. Doris Bigonia, ABS-CBN News.